Hi guys. Watch my vlog. On my web. Watch my daily. Yes! For each person. Wow, ang galing-galing mo talaga mag-math. And guys, magpapapasok na tayo sa entrance. Ayan po, epic feel. Dito na po tayo sa taas. May nakat pong ano. May nakat po na eksena. Telescope na to, makikita po natin ang pinakamalaking distance hanggang Pilipinas, makikita po natin. Ito po, oh. Chicken and corn soup with some sauteed shrimp and fried chicken. No, oyster. With oyster sauce. Chicken with oyster sauce, like adobo. Chicken with oyster sauce, and this one is pancit. And fish. What is this fish? Chicken, fish fillet with Fish white fillet. sauce. Yeah, with the cream of tartar sauce. And the beef, what is the beef? That is maybe Big oyster. oyster Huh? beef. Beef with oyster sauce. Kalas. Dessert time. Yes, dessert time. Yeah. Dessert. Parang nag-boomerang si Mike. Exposure ko ganun. Diba? Dessert time. Sarap. Ay, ano yan? Ano yan? Nandito tayo. Ano yan? Turo mo? Ang tawag dito? Wala pangalan. Walang name. Wala pangalan doon. Ay, wala. Sige, mamaya malalaman natin sa lasa. Ano naman nga, Ito. ano naman pangalan nito? Coffee jelly. Caramel siguro to. Ito pa. Something pudding siguro yan. Pudding. Jelly. Ito yung sabi nila best. Ito yung best na dessert sa Kuwait. Umali ang tawag. Para siyang leche plan na. Diba? Pero actually, hindi pa tayo talaga dessert. Mayroon pang mga maki sushi. At ngayon po mga ka-vloggers, si Kuya may gustong makipag-usap sa atin. May gusto makipag-usap sa Apo. amin. Tinatanong kung saan kami nagtatrabaho. Since sinabi namin ang... Ang sinabi namin ay... Trabaho naman talaga namin pag-YouTube. Parang mga- hindi siya naniniwala. Sabi namin sa kanya mga vloggers kami. So, nag-ask ako ng permission ko kung pwede siya may interview, pero parang hanggang ngayon hindi pa siya ready. Nagpe-prepare pa siya. Ninada niya pa yung sarili niya. Oo, sabi niya, may Ngayon, siya. nasaan na si Kuya? Ayan po sa likod natin si Kuya. Ayan, no? Siya po yun. Ayan, no? Medyo busy po siya. Busy-busy yan si Kuya, oh. Kuya, ano pangalan niya? Kuya, oh my God, I forgot. Ryan? Ryan ba? Kuya Joel? Ano ang pangalan niya? Ano pangalan niya? Jello. Jello. Ah, Jello? Ba't nag-iba pangalan niya?
Ayan po si Parang Kuya. kung ayaw na yata namin Medyo busy na siya eh.